my channel. Ay, medyo challenge tayo. Si Stephanie. Pag naubos niya yung chicken in 5 minutes, magdadampa kami. Treat ko sila sa dampa. Yung challenge ko sa kanya. See this, guys. Kailangan naubos ko itong manok ng within 10 minutes. 5 minutes, tol. Kaya? Hindi ko kaya to. Saliwan! Kakain tayo sa dampa, tol. Pag naubos na yan in 5 minutes. Tol, hindi ko kaya. Dali ako na! May bibilang. Ito. Ay, wala. Yan na. Late yan eh. Wala. Tol, ito. Sige, kaya ko. Pag magkasama itong isa, hindi ko kaya, tol. Pati kanin, lahat. Kasama yun. Soft lang naman yung yung chicken eh. Malambot lang yung chicken. Oo nga, tol. As in, tol, swear. In 5 minutes. Game na. Bilangan na kita. Hindi ko kaya, tol. Wala naman ito yung challenge Sige. ko. Kanina pong pa yan nakain. Sige. Siguro kahit siya, mauubos yan, tol eh. Ubusin ko muna tatas next dito. O sige, in 5 minutes. Teka lang. Kasama kanin, ha? Saan ba kami? Oo! Kasama kanin. 5 minutes? Kumain? Oo! Ako nga nakakaligo na in 5 minutes eh. Pag ano na. 5 minutes, tol? Oo. Ayun na, ito. Wait. Okay. Ito, tsaka yan, yung kanin na yan. Tina, pahingin timer. 5 minutes. O sige na, yan, game. Ay, ito naman, may ano naman yan eh. 3. Tit. Ilang minutes? Ano na ako? 10 minutes, tol. 10 minutes. Ano ka? Challenge na yun. Dampa. Dampa, Tol, 5 hindi ko kaya ubusin Oh, yan, yung mga yan. laman ha? With 5. Hindi, lahat nga eh. Nauumay kasi ako sa laman. Challenge nga eh. O game, 1, 2, 3. Kailangan game. Bilisan mo. Ayan. Ang ano pa ng oras mo? In 5 minutes. 5 minutes, ang haba na nga nun eh. Oh, naka 11 seconds ka Pero na. hindi naman bunga nga ako. Nakabuo ka nga ng dalawa, maliit yung bunganga mo. Tol, bakit? Sa bunganga mo yung buo yun? Dalawa mo. Ayan. Hoy, hindi ako nagano'n. Okay, nakaano ka na. 42 seconds. Ang haba nga ng 5 minutes eh. Hindi naman yung spicy to. Sabi ba yung kanin na lang? Hindi, lahat siya, pati manok. Ano yung challenge na yun? Walang ka-thrill-thrill? Wala rin itong medyo challenge na to eh. Oh, kailangan maubos mo yan ha. So nakakaano na. Oops. Nakaka 1 minute and 12 seconds ka na. Ubus to la. Nag-go ako yan. Ako 2 minutes lang siguro yan, tol. Talagang hindi ko kaya kumain ng ano to, mabilis. Ngayon lang ako. Yeah, yan, inom ka. Okay, 1 minute and 45 seconds. Kain. Kailan ba yung dampa na yan? Pag naubos mo yan, ano ka na, 2 minutes and 11 seconds. Tingnan mo, mauubos mo yan in 5 minutes, sobra pa. Grabe. Kung ano ko talaga ng ganito. Hindi, kakainin mo yan, yan yung challenge. Wala, pag hindi mo yan wala yung challenge mo. Challenge yan. Ako, may nag-challenge pa sa akin, hotdog eh, kakainin ko.
Hindi ko pa nagagawa eh. Didala-dilaan ko lang yung hotdog. Konti na lang po, ayan. Magti 3 minutes na. 2 minutes and 48 seconds. Kailangan ubos ha. Oh, bilis kumain na. Ayan. Guys, napaka-big challenge na yan sa kanya kasi mabagal to kumain. Nahihiringan na. Ano ka na? 3 minutes and 17 seconds. Oy, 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 oy. Yan pala, baka ibagsak mo pa yan. Dali, ano? Ano ka nito? Parang sunog. Basta ko na. Hoy, pati yung chicken. Simutin mo yan. Malaman. Ayoko ng laman. Yan nga yung challenge eh. Kainin mo. Wala pa akong ayaw. Okay lang yan. Ito, nakakaumay yung laman. Ay, dalian mo. Yan na. Ano na? 4 minutes na in 5 seconds. Dalian mo. Ito, parang lang ko. Dalian mo. Dali. Baka maging bato pa yung ano natin. Maging dikya pa yung ano natin. Down pa. Ayan na, tol. 4 minutes and 35 seconds. Bus na doon. May lamang pa. Pagarin mo na. Ito, drinks. Inom. Doon! Ang tinakunin ng soft drink. Bago na ako. Wala itong china-challenge ko. Ano to eh, demanding eh. Wala na. Tapos na. Tapos na? Dampa. Ayan na yun? Ito. It's a prank! Hindi, joke lang. Kaya magdadampa kami guys kasi naubos niya. Sobrang bagal na ito kumain. Pero in 4 minutes and 35 seconds naubos niya. Wow. So given na yan. Oh. Ang galing. Oh, may dampa! Ay, may dampa. Oh. Abangan natin yung dampang yan. Kailan kaya yan? Tol, naman na wala akong ano sa mukha. Okay lang to. Maganda ka sa camera, tol. Tingnan mo. Guys, nagawa niya yung challenge, pero it's a prank! Nabudol. It's a prank! Hindi, yan. Basta, schedule lang ang, ang gagawin. Schedule lang para makakain sa dampa. Yan. Dahil nagawa mo yung challenge ko sa'yo. Kakain tayo sa dampa. Yay! So yan guys, salamat sa mga nanood. Mga nanood dyan. Thank you. Abangan nyo ang pagkain namin sa dampa ng aming mga kaibigan. Mga kaibigan, so like, share, and subscribe to my YouTube channel and click the button to more notifications. Nakasistep eh. Again, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Please click the bell button to more updates to my video. Thank you so much, guys! Ikaw na lang ang siyang kulang.